Hello! Ang gagawin po natin ngayon ay isa sa paborito kong kakanin nung ako po ay napasok ng elementary. Tandang-tanda ko pa po noon kapag sinabi po ng teacher namin, recess na. Takbuhan po kami ng mga kaklase ko sa gilid po ng school namin kasi meron pong bilihan doon ng kakanin na ito. Kaya ang gagawin po natin ngayon ay nilupak na gawa sa kamoting kahoy at dito po sa Kalamba ang tawag po dito ay mayukmok. Sana magustuhan nyo po ito at panoorin nyo na rin po hanggang huli kasi meron po tayong costing para magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang ating magiging puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at kung magkano po ang posible pong tubuin dito po sa nilupak o tinatawag pong mayukmok. Kaya let's go! Umpisahan na po natin! Umili po ako ng 2.5 kamoting kahoy, pero nung binalatan ko na lang po yan, ang natira na lang po ay 2 kilo. Ilaga ko na din po yan para mabilis lang po yung ating video kasi sigurado naman po, alam nyo na po yan, at tatanggalan nyo na lang po nung parang sinulid po sa gitna. At ang mahalaga po dito sa paglalaga, kailangan po ay huwag nyo pong i-overcook. At gagamit din po tayo ng mani. Ito po ay isinangag ko na. Ayan, kailangan po ay ganang ka-brown para sure po tayo na luto po yung ating mani. Masarap po kasi siya na lutong-luto kasi kapag tinikman nyo po yan, sarap po yung lasa niya at saka nakakadagdag po ng bango. Tapos pinirat ko na lang po yan katulad po niyang nasa video. Pero kailangan po ay hindi durog na durog. Kailangan lang po ay yung chop-chop lang po katulad niyan. At gagamit din po tayo ng condensed. 1.5 lang po ang ating gagamitin dito. Kahit ano pong brand, pwede po yon. Gagamit din po tayo ng margarine. Maglalagay po tayo dito sa ating nilupak. Tapos, magpapahid din po tayo sa ibabaw kapag okay na po yung ating nilupak o mayukmok. Gagamit din po tayo ng food color. 2 color po yung ating gagawin na nilupak. 1 pong puti at 1 pong kulay ube. At gagamit din po tayo ng cheese. Yayadyadan po natin sa ibabaw para mas masarap po yung ating nilupak o mayukmok. Okay, ngayon mag-umpisa na po tayo sa paggagawa po ng ating nilupak or mayukmok. Ang original po talaga na paggagawa nito ay gumagamit po talaga ng lusong. Katulad po ng picture na yan. Kalimitan po kasi sa probinsya po merong ganan, madami po kayong mahihiraman. Pero nung kami po sa Batangas, meron po talaga kaming lusong na ginagamit. Dahil wala po tayong lusong dito sa Kalamba, wala po kami. Ito po yung gagamitin natin. Nabili ko po dito ay 350. Nabili ko po ito doon sa may Santa Rosa po, sa may Nobali. Sa Korean store po doon. Nung namili po kami ng mga ingredients po nung bake sushi. Yung ating pong mga ingredients na gagamitin ay nandito na po sa ating tabi. Yung ating pong gatas, maglalagay lang po tayo niya ng pakau-kaunti. Ating pong mani, babawas lang din po tayo dito. Saka masyadong marami po itong aking isinangag. Ito naman pong ating star margarine, maglalagay din po tayo dito ng pakau-kaunti. Ito pong ating nilagang kamoting kahoy, maglalagay lang din po tayo dito ng yung kaya pong bayuhin. Tapos, babayuhin lang po natin to hanggang sa madurog lahat at malalaman nyo po na okay na to kapag kumunat na po ito sa kababayo po ninyo. Kaya mamaya makikita nyo po kung ano pong consistency po yung hinahanap natin. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagbabayo. Dagdag po ulit tayo. At kailangan po natin dito ng panghalo kasi didikit po yan sa ilalim. Inilagay nyo na po yung condense, huwag nyo pong bibiglain na babayuhin. Kasi kung hindi, tatalabsik lang po sa inyo yung condense. Kaya kailangan ay ganito lamang po muna. At kapag na-mix na po yung condense, saka nyo po ulit bayuhin. Pag okay na po yan, pwede po ulit kayong magdagdag. Kapag alam nyo na po na pino na yung inyong nilupak, pwede na po kayong mag-add ng kaunting mani. Tapos, imimix nyo lang po ulit. Dahil maliit po itong ating pinagbabayuhan, kapag okay na po ito, isasalin na po natin sa isang lagayan. Kada gawa po natin, salin po tayo ng salin sa lalagyan. Lagyan natin ng kaunting margarine. Nalagyan na po lahat natin to ng ating mga ingredients. Ito pong ating natitirang kamoting kahoy. Ganon lang din po yung ating gagawin hanggang sa maubos po ito. Pero kung
Katulad po nung ginagawa namin dati sa probinsya, kung malaki po itong lusong na itong ginagamit natin, isang gawaan lamang po ito. So dahil maliit lamang po yung ating pinagbabayuhan, kada gawa po natin ng kaunti, isasalin na po natin sa isang lagayan. Kapag binayo po ninyo, medyo iikot po ninyo para mas mapirat po yung ating kamoting kahoy. Okay, ngayon isalin na po natin ito sa isang lagayan. Syempre, bago nyo po isalin, dahil ito po ay okay na, kailangan titikman nyo po ito dahil tigkakaunti po yung ating lagay. Depende na po sa inyong panlasa kung gaano katamis. Pero itong inilagay ko dito ay okay na po ito. Malalaman nyo na okay na siya kapag kumakapit na po sa inyong ginamit na pangbayong. Kapag makunat na at dikit-dikit na po na katulad niyan. Ito pong natitira natin, pagsasama-samahin ko lang po sa isang lagayan. Mga ginawa po nating paraan kanina, ganun lang po ang gagawin natin paulit-ulit. Okay, magbabalik po tayo mamaya kapag okay na po itong ating nilupa. Ngayon, tapos na po tayo sa paggagawa po ng ating nilupa. Yan, pakita ko lang po sa inyo. Yan, ang ganda. Po ay okay na po ito. Pwede nyo na po itong itinda. Papahiran na lang po ito ng margarine sa ibabaw at lalagyan po ng ating cheese. Pero ito po, titimbangin ko po lahat. Dahil ito po ay hahatiin natin sa dalawa. Yung kalahati po ay lalagyan po natin ng ube flavor. Para mas maganda po tingnan kapag itinitinda po natin. Lalagyan ko lang po ng konting margarine. Ang timbang po ay 2 kilo at 396 gram. Ay pagpalagay na lang po natin na 2 kilo at 400 grams. Kukuha po tayo dito ng 1 kilo at 200 grams. Hatiin lang po natin to. Tapos ito po pinahigan ko ulit ng margarine para hindi po dumikit. Ngayon maglalagay na po tayo ng ating food color at ito pong isa ay iset aside lang po muna natin. Lagay po ako ng 1/2 tablespoon. Kung gagawin nyo po ito, pero po maglagay po kayo muna ng tig kakaunti. Mamasahin na lang po natin. Mamasahin na lang po natin ito ng ating kamay. Po, pwede po kayong gumamit ng food color, pero ang ginamit ko po yung may flavor na ube. Okay na po pagka-violet po nitong ating ube flavor, pero kung kayo po ay nakukulangan, pwede po kayong magdagdag ng food color. Para hindi naman po masyadong matapang yung flavor po ng ating ube. Bali, na ilagay ko po dito ay 1 kutsara at kalahati ng ube flavor. Ngayon, ilalagay na din po natin ito sa ating bilao. Okay, ngayon natapos na po tayo, nasa lansa na po natin, ganun po ang magiging itsura niyan. Po ay pwede nyo na pong itinda kahit sa harap lang po ng ating bahay. Pero meron po ako ditong gramuhan para malaman po natin kung anong timbang po ng 1 kutsara. Pero kung kayo po ay nagtitinda nito, makakasanayan nyo na po kahit hindi na po kayo gumamit ng gramuhan. Pantay-pantay po na ang may bibigay nyo po sa inyong customer. Makakapa nyo na po yun. Ngayon, titimbangin po natin to para hindi po tayo mahirapan sa costing po natin mamaya. Ganang kadami po yung ating ilalagay. 25 grams po ang timbang nito kung gagawin nyo po itong paninda. More or less, ganito lang din po ang magiging timbang niya. Pwede pong mapadami ng kaunti at pwede naman pong mapakaunti. Pero naglalaro lang po yung timbang sa 25 grams. Okay, isang tabi po muna natin to. Ipapakita ko na po sa inyo kung paano po natin na siya ibebenta. Sa dahon lang po tayo maglalagay. Yan, hinati-hati ko na po yan. Tapos lalagyan din po natin ng 1 kutsara kulay blue. Dagdagan po ulit natin na 1 kutsara. Kapag okay na po, pwede nyo na pong mahida ng margarine sa ibabaw. Tapos, inyo lang pong itutupi. Siyempre po, kung gagawin nyo po itong business, kailangan po ay may taklob po na sa ibabaw. Ito, mga 5 sandok lang po, matsatsyansyan nyo na po kung gaano po kadami ang inyong ilalagay. Yan. Kung gagawin nyo na po itong paninda, pwedeng mag-repack na po kayo na mag-repack katulad po nito, para pag may bumili po, abot na lang po kayo ng abot. Okay, yan. Nakapag-repack na po tayo ng ilang piraso. At kung meron na pong bibili, ito po, pwede nyo na pong iabot kung kakainin na po nila. Kita ko lang po sa inyo yung loob. Yan, ganun po ang magiging itsura niyan. Pero kung pan-take out naman po, pwede nyo pong i-plastic dito sa ating plastic linaw. So, ilagay nyo po sa loob.
Ganito po ang kalalabasan niya. At kung magkano po natin ibebenta ang isang ganito, mamaya ko na po sa inyo sasabihin, sabay-sabay na po sa ating pagkukosting. At ang sunod naman natin gagawin, itong atin pong natira, papakita ko po sa inyo yung isang paraan kung paano pa po natin siya ibebenta. Meron po ako ditong lagayan, ang size po nito ay 750 ml. Ito po yung pwede po nating ipa-order online. O kaya naman, kung kayo po ay nagtatrabaho, pwede nyo po itong i-alok sa inyo pong mga kasamahan. Ang timbang po nating ilalagay dito ay 250 grams po nung ating kulay white at 250 grams din po nung ating kulay ube. Kaya ang laman po nito ay kalahating kilo po mahigit kasi maglalagay pa po tayo doon ng toppings. Ang timbang na po nito ay 250 grams. Ipaplat lang po natin. Ang itimbang naman po natin ay yung ating ube flavor. 500 grams na po at ipaplat na din po natin. Lagyan naman po natin ng design sa ibabaw. Guguhitan lang po natin ng tinidor. Ito naman po, pwede nyo pong lagyan. Pwede rin naman pong hindi ninyo guhitan sa ibabaw. Pahida naman po natin ng margarine. Kung kayo po ay gagawa nito, mas masarap po talaga kung meron pong margarine. Kung tatanungin nyo naman po kung okay lang po yung butter ang ilagay, para sa akin po, mas advisable po na star margarine po talaga yung inyong gagamitin. Kasi mas masarap po ito. Dami po ng margarine pag sarap po ng inyong nilupak. Okay? Pagkatapos po niyan, pwede na po nating yadyadan ng cheese sa ibabaw. At kung gagawin nyo po talaga itong business, kung dito po natin siya ilalagay, yung lagi ko pong sinasabi, mas maganda po kung maglalagay po kayo ng label. Halimbawa po, katulad nito, kaya lang hindi po ako nakagawa ngayon kasi naubusan po ulit tayo ng sticker. Talagyan nyo lang po ng halimbawa, tipid-tip sa tiba pa, homemade na lupak, with cheese, tapos contact number para kung may magre-reseller po sa inyo o kung may o-order, makokontak po kayo kaagad. Tulad po nito, yan. Yung atin pong pang-seal sa gilid, lalagyan lang po natin ng tape na medyo malapad na transparent para mas maganda pong tingnan yung ating produkto. Kaya ngayon ay okay na po yung ating homemade nilupak with cheese na pwede nyo pong ipa-order online. Ito pong ating nasa bilao, bagay na bagay po ito, itinda po kahit sa harap lang po ng ating bahay. Ito naman po, pwede nyo din pong ibenta kahit sa harap lang po ng ating bahay at bagay na bagay din po kung ipapa-order nyo po ito online o kaya naman po ay sa inyong mga katrabaho, sa inyong kasamahan. Ganyang paraan po natin ito pwedeng ibenta. Sa inyo na po kung alin po yung type nyo sa dalawa. At ngayon ay titikman po natin to ng mabilis na mabilis po lamang para makapag-costing na po tayo. Ito na po yung titikman natin. Ito po pwede nyo pong lagyan din ng yadyad na cheese sa ibabaw pero kalimitan po, nito na po yon. Masarap na po kahit margarine lang po yung nasa ibabaw. So tikman lang po natin to. Ang sarap. Yung nagagawa po kami nito sa Batangas, ganito po yung lasa niya. Pagdami po ng margarine, pagsarap din po nung ating nilupak. Isa pa po pwede nyo isama dito, pwede po kayong magkayod ng alangan. Yun po ang ilalagay nyo po dito. Yung inilagay po natin dito, yung inangag na mani. Pero bagay na bagay din po yun. Sarap. Sigurado po, magugustuhan nyo po ito. At yung tamis po nito, saktong-sakto po lamang. Hindi po tayo nakagamit ng isa't kalahating lata. Kasi ito pa po yung natira niya, madami pa po. Yung tamis po nito ay saktong-sakto lamang po ito. Masarap na yung tamis niya. Ating ube, masarap din po yung ating ube. Pero yung paglalagay po ng ating kulay, depende na po sa inyo kung food color po ba yung gagamitin ninyo. Kaya naman po, katulad po nung ginamit ko na ube flavor. Depende na po sa inyo kung alin po ang type nyo po dong gamitin. Pero yung lasa po nito, masarap po yun, saktong-sakto. Kaya nabagay po yung mani at lalo po siyang sumarap. Ngayon, tayo po ay magkakosting na para malaman po natin kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin dito. Ngayon, umpisa na po natin yung ating pagkakosting. Pero bago po ang lahat, pinapaalala ko, yung ating pong pagkukosting ay batay po dito sa lugar namin. Batay po sa presyo na pagkakabili ko. Mas mainam po na magkukosting din po kayo ng sa inyo. Kasi iba't iba po tayo ng lugar at iba't ibang presyo po ang ating nabibili. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin sa ating kamoting kahoy, 2 kilo at kalahati, 63 pesos. Ating pong condense, mahigit po 1 lata ang ating nagamit, 39 pesos. Sa ating pong mani, 20 pesos, pero madami pa po tayo dong natira. Kung gagawin po natin yung business, magagamit pa po natin yon. Atin pong ube flavor, 10 pesos.
Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating other expenses sa ating pong gas na saglit na pagluluto, 10 pesos. Mag-plus pa po tayo ng ating labor na 40 pesos kasi saglit lang naman po itong gawin. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 182 pesos. Para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada 100 grams, yung ating pong 182 na puhunan, i-divide po natin. Kung natatandaan nyo po kanina nung ating pong tinimbang, kulang-kulang 2,400 grams po yung atin pong nilupak. Bilhin na lang po natin na 23 na 100 grams. Yung atin pong 182, i-divide po natin sa 23 na 100 grams. Kaya ang kalalabasan po nun ay 7.91 po ang puhunan po natin kada 100 grams. Ito po muna ang atin pong tuusin kung ganitong pagtitinda po ang inyong gagawin. Kung natatandaan nyo po kanina, tayo po ay naglagay dito ng 4 na kutsara at nung tinimbang po natin, 25 grams po kada isang kutsara. So, ito po ay more or less 100 grams po ito. Ang puhunan po natin dito ay 7.91. Ito po ay pwede nyo pong ibenta ng 15 pesos hanggang 20 pesos. Pero kung gusto nyo naman po na mas mababa po ang presyo, pwede nyo naman pong bawasan yung timbang po natin. Basta nasa sa inyo na po yun. Basta ang mahalaga po doon ay alam po natin ang puhunan po natin ating produkto. Ito po sa lugar namin, ito po ay ibebenta ko ng 20 pesos. At dito po tayo ay makakabenta ng higit kumulang 23 na order. Sabihin na lang po natin na 23 na lang. Dito po kung mauubos natin, posible po tayong bumenta ng 460 pesos. Ngayon, mag-minus po tayo ng ating puhunan na 182 pesos at mag-minus pa po tayo ng 20 pesos para po sa ating dahon na gagamitin at saka din dito po sa ating plastic at mag-minus pa po tayo ng 20 pesos para po sa ating margarina ipinapahid po sa ibabaw. Kaya ang ating pa pong magiging tubo ay 233 pesos. Ito po kung araw-araw nyo pong itinitinda at nakakaubos po kayo ng 23 na order, i-times po natin sa 30 days. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 6,990 pesos po ang posible po nating tubuin. Diba ang laki po ng tubo? Ayun po ay sa 2 kilo lamang po yon at saglit na saglit nyo lang pong gawin. Kung araw-araw nyo po itong itinitinda, hindi po imposible na mas mapalakas nyo pa po ito kasi makikilala po kayo ng tao na meron po kayong masarap na nilupak. Ito po makakatipid pa po kayo ng puhunan po natin sa dahon kasi kung malapit po kayo sa mga sagingan o kung meron po kayong makukuhanan, kabawasan na po yon sa puhunan po ninyo. At ngayon, ang tuusin naman po natin ay itong ating nasa tab. Kung ganitong paraan naman po ang inyong gagawin. Ang laman po nito ay 500 grams. Kung natatandaan nyo po, ang puhunan po natin kada 100 grams ay 7.91. Yung ating pong 7.91, i-times 5 po natin kasi ang laman po nito ay 500 grams. Para malaman po natin kung magkano po ang laman sa loob. Kaya ang kalalabasan po nun ay 39.55 po ang puhunan po na nilupak na nasa loob. Sabihin na lang po natin na 40 pesos para po hindi mahirap magtuos. At mag-plus pa po tayo ng 15 pesos para po sa ating lalagyan na 650, sa atin pong label, sa atin pong ilalagay na tape dito, at sa atin pong cheese na toppings na ilalagay. 15 pesos na lamang po yon. Ang total po lahat ng ating puhunan dito ay 55 pesos. Ito po pwede nyong ibenta ng 100 hanggang 120 pesos. Doon po sa ating nagawa, tayo po ay makakaapat na tab. Pero may labis pa po doon na 300 grams mahigit. Hindi na po natin isasama yun sa tuo. Sabihin na lang po natin na pang-merienda po natin yun. Tuusin na lang po natin sa 4 na tab. Dito po sa lugar namin, pwede ko po itong ibenta ng 120 pesos. I-times 4 po natin. Kaya tayo po dito ay posible pong bumenta ng 480 pesos. Yan, i-minus po natin yung ating puhunan na 182 pesos at magmaminus pa po tayo ng 60 pesos. Iyon po ay para po sa ating 4 na tab na gagamitin, sa atin pong label, sa atin pong tape, at sa atin pong toppings na cheese na ilalagay. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 238 pesos.
Yun po ay sa 4 na tab lamang po yun kung ito po ay ibebenta ninyo. Hindi po imposible na maka 8 tab po kayo kada araw. Kung kayo po ay nakaka 8 tab na po sa isang araw, yung ating po 238 times 2 po natin, kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 476 po kada araw. Kung tayo po ay nakakaubos ng 8 tab kada araw, yung ating pong 476 times 30 days po natin, kaya tayo po ay posibleng tumubo na 14,280 po ang posible po nating tubuin. Di po ba malaki po ang tubo at yun po ay sa 8 tab lamang po yun. Hindi po imposible na kayo po ay maka 8 tab kasi masarap naman po itong ating nilupak. Kung araw-araw po kayo nagtitinda nito, 1 o 2 buwan, makikilala po kayo sa inyong lugar. Basta aalagaan nyo lang po itong inyong paninda. Yung lagi ko pong sinasabi, kapag meron pong nakabili sa inyo, siya na po mismo ang magkakalat na sa tindahan na yon ay meron pong masarap na nilupak. Kaya higit pa po sa 14,000 po ang posible po ninyong tubuin. Basta sasamahan nyo lang po ng sipag, tiyaga at diskarte, siguradong kayo po ay kikita. At sa magtatanong po kung gaano po katagal itatagal po nitong ating produkto, ito po ay 24 hours lamang po kung wala sa ref at pwede naman po siyang umabot ng 7 days basta po nasa ating ref. Pero ina-advise ko po sa inyo, gumawa lang po muna kayo ng kaunti para lagi pong bago po ang nabibili po sa inyo. Kasi mas advisable po talaga to na maubos po ninyo maghapon para kinabukasan po ay bago po ulit ang inyong tinda. Sa mga mahal po nating OFW, bagay na bagay po itong kakanin na ito kasi alam ko po na namimiss nyo ang mga pagkain ng Pinas. Sigurado po, namimiss din po ng mga kasamahan nyo yung kakanin po ng Pinas. Kaya siguradong magiging mabili po ito sa inyo. Lalo na po kung maluwag po sa inyong lugar at meron pong kamoting kahoy, pwede nyo po itong gawing sideline. Ngayon, bago po magtapos ang video na ito ay shoutout lang po ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Kate Batalyer. Tutuwa daw po siya sa mga video natin at nag-iintay lang daw po siya ng puhunan at susubukan niya daw po yung ating mga recipe. Shoutout po sa inyo, Ma'am Kate Batalyer from Mandaluyong City. Shoutout na din po kay Ma'am Diane's Vlog. Marami na daw po siyang natutunan sa ating mga recipe na pwede pong gawing pang negosyo. At nagpapasalamat din po siya. Shoutout po sa iyo, Ma'am Diane's Vlog. Shoutout po kay Sir Richard Ranke. Nagpapasalamat daw po siya kasi nag-uumpisa na daw po siya magtinda ng ating cheese donut at idadagdag niya din daw po yung ating cheese empanada. Shoutout po sa inyo, Sir Richard Ranke from Taguig. At shoutout na din po kay Ma'am Jackie Lu. Nag-comment po siya sa ating chili garlic oil. Gagawin niya daw pong business. Na-inspire daw po siya sa ating mga video yan. Shoutout po sa inyo, Ma'am Jackie Lu. Shoutout na din po kay Ma'am Angelina Kukupi. Nagpapasalamat po siya sa ating mga negosyo recipe. Malaking tulong daw po sa kanya kasi mahilig din daw po siyang magluto-luto. Kaya shoutout po sa inyo, Ma'am Angelina Kukupi from Baliwag, Bulacan. Sana bago po nagtapos ang video na ito, ay nakatulong po ulit ako sa inyo, nakapagdagdag idea na pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. At muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips sa Iba Pa, at magkakaroon po kayo dyan ng idea na pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Kung type nyo po yung mga ganitong video at hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe at huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. At iniimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips sa Iba Pa, para pag nasa FB po kayo, updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. Huwag nyo na din pong kalimutan na mag-like at mag-share para sa ganitong paraan po ay makatulong din po kayo na magkaroon din po ng idea yung atin pong mga kananay, mga katrabaho, mga kaibigan na pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Doble-doble ingat pa rin po tayo kahit GCQ na. Lagi pa rin po tayong sumunod sa mga alituntunin po ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Maraming salamat!